matechnical masyado ang BIR. Ibig sabihin ng matechnical, hindi pwedeng mauna yung 3 sa number 1. Definitely, pag nagbilang tayo, 1, 2, 3. That's technical. So, kung unahin mo yung 3, 1, 2, mali na yung pagbibilang mo. Para mas madali mo itong maintindihan at para mas madali na may mo sa iyong mga kliyente itong correct ways of filing letter or protest with the BIR gamitan nyo ng dentista. Pag pupunta ka sa dentist, magpapabunot ka ng ipin mo. Ano ba unahin ng dentist? Bubunotan ka? Tsaka ka ng anesthesia? O lalagyan ng anesthesia, maghihintay ng ilang minuto bago bunutan? Yun ang technical. So, kung alam mo, yung 1, 2, 3, anesthesia, hintay ng ilang minuto, tsaka bunot, walang sakit na mararamdaman. Pero kung unahin mo yung bunot, tsaka anesthesia, eh mararamdaman mo lahat ng sakit. Technicality. Ano ang benefits ng correct ways to file a letter or protest with the BIR magiging masaya yung kliyente mo ang masayang kliyente nagbabayad ng mas malaki sa iyo paano ba ang correct filing ito po yung aking kagagawalang na letter binebenta ko ito as a template para ho sa ating templates sa venue, meron ho tayong offer na 50% discount. Itong 50% discount ay ma-avail ma po ninyo kung bibili kayo sa ating resellers. So, itong mga resellers na to may mga code ho ito. Kailangan hong i-text nyo yung code nila para ho 50% lang ho babayaran nyo. Otherwise, babayaran nyo ho yung 100%. Very important tong template na to para ho dun sa mga nagpe-prevent na ma sila ng BIR. So, ang template po na to ay para ho sa potential na magkaroon ng letter of authority at yung may mga existing letter of authority. Ang i-discuss ko sa inyo yung paano mag-file ng tama sa BIR. Kung mapapansin ho niyo itong portion na to, ginawa ko ho ito para hindi ho magkakaroon ng pagkakamali yung inutusan ninyo. Ganito po yan, ipaliwanag ko ho sa inyo. Ito ho mga revenue officer na taga-receive, ito ho yung madalas nilang binabiolate. Ayan. Para hindi ho nila ma-violate, di ilagay natin sa letter natin o sa protest natin, na number one, sila yung taga-receive. Number two, natanggap nila yung dokumento, malinaw, clear, kompleto, walang bawas. So, ang unang gagawin, eh di ipareceive mo. Eto, pipilapan niya yan. Signature, printed name, ID, at saka kung ano yung kanyang division or RDO number. Doon po sa utusan ninyong magpa-receive. Ipalagay din po ninyo yung date and time. For example, August 21, anong oras? Alas 2. Number 1 'yon. So, once na nakumpleto na nung taga-receive ng BIR o anumang government agency, yan, number 2 yung nag-deliver, kailangan pumirma din siya dito. So, kung ito ay na ng alas 2 ng hapon, pwede lagay niya rito alas 2-1, pinil Ang objective ho kasi doon is nakita niya yung pag-receive. Kaya pangalawa siyang pipirma. Hindi siya pipirma ng number 1, mali yun number 2 siya pipirma. Once na matapos, napirmahan o i-receive nung taong taga-BIR o taong taga-gobyerno. Tsaka pa lang niya isusulat. Okay? Yan ano ka simple. Yun ho ang tamang procedure. At ang pangatlong procedure po is ito. Kung hindi ho i-receive nito, tigas ang ulo, kailangan may kasama kayong witness, isa, dalawa, na signature, overprinted name, over date and time. Sulat nyo yung pangalan niya rito na ayaw niyang mag-receive. Tapos, tsaka iwan ninyo yung kopya sa kanya. Okay, yun yung 1, 2, 3 na dapat ninyong malaman sa tamang pagpapareceive ng letter sa BIR. Now, yung susunod ho nating video, mga ka-taxpayer, mina mahal venue that protects asset. Ang dami na ho nating naging problema sa mga BIR officials, ino-hostage po yung books of accounts and accounting records ng ating mga kliyente. So, ano ho yung preventive measures or corrective measures na dapat mong uh, i-apply? sa iyong pagpapraktis bilang tax specialist. With that, mga ka-taxpayer, kumahal, peace and happiness be with you for life. See you later.